Oh, pang babae, ang ganda oh. Wow, ganda ng kulay. Adidas po yan guys. Yan. So, hurry na po kayo dito sa Adidas. Ay, naka-sale po sila. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Kirby Sarap. So for today mga kamasbat ay nandito na naman tayo sa isang mall na naghahanap na naman tayo ng mga sale. So ngayon guys, sa pinatatayuan ko ngayon pala ay nandito po tayo sa Adidas. So select natin kasi meron na yung nakikita doon kasi na naman sila. Ayan, at parang mayroon silang buy 2 get 1 free. Ayan. So tara guys, at samahan nyo na ako sa so ayan guys, ayan nakasulat buy 2 get 1 free po. So lahat ng items po nila ayan nakalagay, ayan o, dito buy 2 get 1 free. Ayan, so kung bibili po kayo dito like sa mga damit, ano po yung mataas na price, yun po yung babayaran mo. Tapos dalawa ang bibilihin mo, tapos yung isa niyan free. Ayan, so tara, ito yung mga items sila. Ayan. So lahat po yung naka-sale sila dito, lahat mga damit, mga pants, mga sapatos, sleeveless. Ayan, so ito mga jacket, sweater na jacket. Ayan, so isa-isahin guys natin, tara samahan nyo ako. So ayan guys, sandal, ayan nakalagay nga buy 2 get 1 free. Ayan, ganda ng style niya guys, oh. Diba, sandal pang bata. Ayan, at may mga sapatos din po sila mga pangbata. And so buy 2 get 1 free po sila ngayon dito sa Adidas. So ayan, pang toddler na mga sapatos. Ayan. Ayan. Dito rin po sa likod. Ayan. Ganda ng design. Diba? Yan po yung mga sapatos ng Adidas. Ano, pang bata. Ang gaganda oh. Superstar. Ito magandang design niya oh. Pang kids po tayo. Pang kids po yan guys. So buy 2 get 1 free. Ito naman guys ay pang babae. Ayan, na mga shoes. Ayan, makikita niyo yan. Ang ganda. So buy 2 get 1 free din. Ito mga pang babae na to. Ayan. So ang dami ano. So basta pag pumunta kayo dito sa store ng Adidas po at bumili po kayo ng dalawa, ayan, so may free po kayong isang sapatos. Ayan. So ganun po ang sale nila dito sa Adidas. Ayan. So kung makikita dyan, mayroong Stan Smith na shoes. Ayan. At sa kabila naman mayroong Superstar. Ganda oh. So pwede kayong, marami kayong mapilian po dito guys. Ayan. Ganda ng mga sapatos. Ayan oh. Diba? So buy 2 get 1 free. So kung ano yung mataas ang presyo, so yun po yun ang babayaran nyo. At may free po kayo na isa. So, kasi dalawa po ang bibili nyo, may free po kayo isa. So ayun po, may ganito dito lang mga chinilas. Ayan po. Ayan, ganito yung kulay nyo. Ito maganda rin to. Design. So pumili lang po kayo dyan guys. Yan. So yan po yung sa mga pang babae. So ito guys, tingnan nyo, pang babae, ang ganda oh.
Wow, ganda ng kulay. Adidas po yan guys. Yan. So hurry na po kayo dito sa Adidas. Ay, naka-sale po sila. So yan yung mga stocks nila guys. Mayroon silang high boots na ganito. Mayroon din pong low cut line. Ayan. So marami kayong optional dito sa Adidas. Yan. Maraming mga design at mga gandang mga kulay. So bumili lang kayo ng dalawa at may free na po kayo ng isa. Ayan o. Ayan, sa panglalaki. Ang ganda o. Yes, o. Adidas. Diba ang ganda o. Ganda na pala pa. Ganda ng kulay. So, mayroong itim, white, blue, white combination. So yun po yung lalaki. So guys, dito po kayo makakita ng iba-ibang design ng Superstar sa Adidas. Ayan. So iba-ibang kulay, iba-ibang design po. So dyan po kayo makikita. So puntahan nyo na po itong boutique ng Adidas po. At buy 2 get 1 free na po sila guys. Yan. So sobrang mura na po talaga. Yan o. Ganda o. So ayan yung sa Superstar guys na pwede mong pilian. Diba? Superstar. Ito naman guys ay Stan Smith na model ng sapatos ng Adidas. So ganda guys kasi ganda ng design niya oh. Stan Smith po yan guys ang model na yan. And so maraming pilihan yun. Yan. So nakalagay Stan Smith. So marami po kayong mapilian dito na Stan Smith na sapatos na design. Ayan. Na panglalaki. Sa mga mahilig dyan na parang may karakter. Ito oh, kagaya nito. Ayan o, Stan Smith tops. Nakita yung lapalapan niya oh. Diba? So yan po yung mga sapatos na model ng Stan Smith. So ito naman yung ZX. Ayan, 2 Boss 2.0 guys. So ito yung mga sapatos sila. So ayan o, maganda o. So buy 2 get 1 free pa rin. Yan. So yan po yung mga model na mga sapatos sila. Yan, ang gaganda ng mga style. Yan. So may nakalagay na Adidas design niya. Ganda oh. So mayroon din po ganito, camouflage. Yan. Sa ZX po to, Adidas ZX na model guys. Yan. So mayroon din pong ganito. Yan. So makikita nyan Adidas na logo. So ayan, mayroon din pong ganito na model. So ito po yung mga model ng Adidas ZX Boost Toki. Ito naman guys ay model ng Adidas na tinatawag nilang NMD. Ayan.
So makikita niyo guys, ang ganda ng mga design. Ito oh, parang bulldozer. Ayan oh, tingnan mo yung spike. Ayan. So ang ganda guys oh. So Adidas NMD. Ayan. So marami po tong kulay guys. So mayroon din pong ganito. Ayan. Ayan po. So ang gaan niya guys. No. Ang ganda na rin po ng design. Ayan. So may ganito rin po. Ayan. So same pa rin guys. Bibili lang kayo ng dalawa. At may free na po kayo na isa. So ayan. So ito po yung mga model at design ng Adidas NMD. Maganda rin po. Yan. Hindi na pala pa oh. Hindi ba guys? At mayroon din po ito guys, nakalagay NMD. Yan po. So Adidas po yun guys. Diba? Ang ganda. So ito yung lahat ng shoes ng Adidas NMD model. Naikot na po natin ang boutique ng Adidas. So yun nga po ay nakasale na po sila ng buy 2 get 1 free. And so sa lahat ng items sila. So yun, ang gaganda at mura na. At ang sale pala nila guys ay hanggang September 14 po ang sale ng Adidas. So yung mga nandito sa Kuwait, ayan, puntahan nyo na po itong Adidas dito sa buong Kuwait. Ayan po. So dito na lang po ako sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel. Ayan po, please subscribe na po kayo. Ayan, God bless.